know you are very close to those nurses. But I need you to do your job. You better make sure they never set foot in Apex again. Ano pang ginagawa niyo dito? Umalis na nga kayo! Alis! Sana kapag nawala tong Apex, lilipatan ka pa rin ibang hospital. Umalis na kayo! Battle pa kasi sa RJ na yan eh. Ginawa ko lang yun. Dahil ayoko magkaroon ka ng butas. Para magmukhang kawawa na naman yung RJ na yan kay Lynette. You know what, honestly? I want Lynette to end up with you kesa sa RJ na yan. Anak, masaya kami ni Carlos. Hindi na po ako kukontra. Kasi hindi lang naman po yung pagiging doktor yung pangarap ko eh. Yung pangarap ko po, yung makita kang masaya. Yung makita kang buo kasama yung taong mahal mo. Sobrang sama pa rin ang loob ko na nawala sa pamilya natin ang Apex. Babalik din ang Apex to those who deserve it. At kayo yun. Apex belongs to the Tanyags. Well, then I hope to the better Tanyags and not to the rotten ones who are still there. Alam mo, sa tingin ko, sinisiraan ako ni RJ sa anak mo eh. Siyempre, sa amin dalawa, mas papaygan niya yung tatay niya. Kahit puro kasinungalingan yung sinasabi niya against me. Suggestion ko lang baka pwedeng umiwas muna si Annalyn kay RJ. Carlos, imposible naman yung hinihingi mo kasi kahit na anong mangyari, tatay ni Annalyn si RJ. Pero na-realize na naman ni Annalyn yung mga pagkakamali niya. Tsaka reasonable naman yung bata eh. Oo naman, Lynette. Tama naman. Pasensya ka na, yung sa akin naman, suggestion lang eh. Naisip ko lang kasi na hanggat umaaligid si RJ kay Annalyn, hindi tayo matatahimik. Huwag kang mag-alala, Carlos. Palagi ko na lang kakausapin si Annalyn. Sige, salamat, Lynette. Tara na. Pati ba naman kayo personal ni Ma'am Moira? Isipin nyo, pati kayo nadadamay sa problema ng pamilya namin. Kaya sabihan nyo ngayon sina Doc Yula at si Doc Joanne, mag-work na lang sila. Huwag na lang bagain sina Zoe. Hirap pa namang lumipat habang nasa kalagitnaan ng residency. Eh paano na kayo niyan, Karen, Evan? Saan kayo magtatrabaho? Naku, medyo mahirap pa naman maghanap ng work ngayon. Sinabi mo pa. Eh sa ngayon ako, ito, nag-iisip-isip kung kailangan ko ba mag-abroad. Abroad? Ako naman, Mars. Well, ako naman, gusto ko dito pa rin ako sa Pilipinas. Kasi kailangan pa rin naman tayo ng Nurses for Nation building eh. Kaya wala sa isip ko yung pag-alis na yan ng Pilipinas. Mars, hindi mo naman masisisi yung mga ibang kapwa natin, nurses. Kasi iba sa kanila may binubuhay na pamilya eh, kaya kailangan talaga nila malaking sweldo. Isang kakilala ko nga, may pinapaaral na kapatid. Alam mo naman kung gaano kamahal ang tuition fee sa college kayo. Sabagay. Ay, naku, ang hirap. Na pati yung kapwa mo hindi mo matulungan. Pero speaking of tulong, kaya rin kasi kami nandito, Dr. Santos. Gusto sana namin humingi ng tulong mo. Eh, yun na nga, Dok. Sana matulungan mo kami. Bilang medyo close naman kayo ni Doc Carlos, magpapa-vouch man lang sana kami. Pasensya na, magpapabakal muna kami sa Oo. Sorry pero hindi kasi ako makakahingi ng pabor kay Doc Carlos eh. Pero pwede naman kayo magpasa ng application ninyo eh. Eh, teka lang, Doc. Bakit hindi ka pwedeng humingi ng pabor kay Doc Carlos? Ano meron? Hindi kasi kami okay. Ay! Ano nangyari? Ba't hindi kayo okay? Kamusta ka? Zoe! Zoe! Bakit? Zoe! Have you heard? Nagkagulo daw dun sa bachelor's party ni Doc Benitez. What? Yeah. Anong nangyari? Di mo alam? Pati na rin yung nangyari sa daddy mo? Kay daddy? Bakit anong nangyari kay daddy?
Dinala si Dr. Tanyag sa ER ng Eastridge. May humampas ng bote ng alak sa ulo niya. Ang pinaghihinalaan nila is Doc Benitez. Si Doc Benitez? Zoe! Good morning po, Doc. Pwede po ba tayong mag-usap? Oo naman, Annalyn. Tungkol saan? Bigla po kasing may nangyari sa mga kaibigan ko po sa Apex. Bigla lang po silang tinanggal ni Ma'am Moira. Si Nurse Karen po yun at si Nurse Ivan. Naisip ko po, di ba kaka-hire niyo lang po ng mga bagong mga nurse? Baka pwede pong tulungan po natin sila. Mahuhusay naman po yun eh. Magagaling po silang mga nurse. Oo, Dr. Santos, pero hindi na tayo hiring eh. Doc, galit ka pa rin po ba sa akin? Sa tingin mo ba, magiging okay ako? Pagkatapos mo pagbintangan at pag-isipan na parang isang kriminal? Sorry po, Doc. Apology accepted. You may go now. May inaaral pa ako. Oh, Dr. Santos, may sasabihin ka pa ba? Meron po. Palalampasin ko lang po yung nangyari kay tatay ngayon. Pero pag naulit pa yon, ako na mismo yung pipigil sa kasal niyo ni nanay. Ayan. Oo, Chang. Salamat po Pasensya na po sa abala. Hindi abala yan. Talaga para sa'yo yung ubusin mo lahat yan at meron ding para kay Annalyn nandun na sa kanya. Salamat po, Chang. Salamat po talaga. Lynette, sandali. Ano nga ba yung chika doon sa nangyari kagabi kay RJ? Ay, eto na. Eto na. Ayan na. Na-digital karma lamang si RJ. Nahampas sa ulo. Dahil, sinuntok niya si Doc Carlos, di ba? Doon sa party sa bar. Bakit naman kasi nagpunta siya doon? Hindi naman siya invited. Alam mo, tingin ko, hindi pa rin niya matanggap na ikakasal na si Lynette kay Carlos. Grabe talaga yung ugali nung RJ na yun. Grabe siya. Good morning, Chang Susan. Mukhang si Obeng ang pulutan ninyo for the day. Lynette, pwede ba akong maki-CR sa CR mo? Alam nyo, kilala ko si Obeng. At naniniwala ako sa kanya dahil kapatid ko siya. And si Annalyn, just like RJ, wala akong duda na nagsasabi ng totoo yung bata. Pero Ma'am Giselle, napatunayan po kasi na wala pong kasalanan si Carlos. Pero Lynette, hindi naman kasi nakita yung mukha ng salarin, di ba? So maaring yung claim ni Annalyn na baka si Carlos could still be true. Pero sinabi po ni na Doc Lindon tsaka ni Michael na hindi naman daw umalis si Carlos. Nandoon naman daw siya nung gabing yun sa party. Kaya imposible na si Carlos po yung may gawa nun kay RJ. So parang sinasabi mo ngayon, Lynette, nagsisinungaling si Annalyn. Sa tingin mo, kaya niyang gawin yun? Ganun mo ba pinalaki yung anak mo? You know, all I'm saying is, mas kilala mo si Annalyn kesa kay Carlos. Malay mo, si Carlos meron siyang ugaling kakaiba na hindi mo pa nalalaman, na ngayon lang lumalabas.
Mas mahirap naman kung makikilala mo yun at lalabas kung kailang kasal na kayo, di ba? Akala ko ba nag-apologize ka na? Pero parang ako pa rin ang sinisisi mo. Dok, nag-sorry po ako dahil sa nangyari kagabi. Dapat nga po siguro, sinarili ko na lang po yung mga iniisip ko eh. So, naniniwala ka pa rin na ako may kasalanan sa nangyari. Doktora Santos, napahiya ka na kagabi. Kaya huwag ka na magmatigas. Alam mo po, Dok, yung gut feel. That's not even reliable. On the contrary, Doc, scientists call the gut or the stomach the second brain for a reason. There's a vast neural network of 100 million neurons lining up the entire digestive tract. That's a neurological basis for intuition. And my intuition calls for me to believe na may kinalaman ka sa nangyari sa tatay ko. I'm so impressed, Annalyn. Be that as it may. Walang makakapigil kahit sino man sa pagmamahala namin ng nanay mo. Hindi si Moira, hindi si RJ, at lalong hindi ikaw. Matutuloy ang kasal namin ni Lynette. Kaya, ipasuro mo na yung gut feel na yan. Dahil sa mga susunod na araw, magiging Mrs. Benitez na ang nanay mo. At magiging tatay mo na ako. Huli na to, Lynette. Carlos, Putulin mo na lahat ng koneksyon mo kay RJ. Dahil kung talagang mahal mo ako, susundin mo lahat na sinasabi ko. Carlos, nasasaktan ako. Carlos! 2 beses mo na ako pinahiya. Nung proposal at ngayon. At hindi na ako papayag pang ipahiya mo ako. Dahil kung hindi ko alam kung anong pwedeng gawin ko sa'yo. Carlos! Nagkakaintindihan tayo. Carlos, nasasaktan ako. Bitawan mo ako. Nasasaktan ako. Malay mo, si Carlos meron siyang ugaling kakaiba na hindi mo pa nalalaman na ngayon lang lumalabas. Paano kung kailan kasal na kayo? Doon lumabas yung ugaling kakaiba na yun. Mas mahirap yan. Lynette, Carlos, tara, mirenda tayo. Carlos, pwede ba kita makausap? Tungkol saan? Parang seryoso ka. Maupo ka. Alam mo, simula nang dumating si Annalyn sa buhay ko, ang dami kong realizations na hindi porket mahirap ka, hindi porket wala kang pinag-aralan o no read, no write ka, hindi ka na pwedeng mangarap. Alam mo, masaya ako kasi napalaki ko ng maayos yung anak ko at proud na proud ako sa kanya. Lynette, saan pupunta yung usapan na to? Nung bachelor's party mo, hindi ka
ba talaga lumabas? Doc. Kamusta ka? Kamusta ka after nung nangyari sa tatay mo at saka kay Doc Carlos? Sa totoo lang, Doc, iniisip ko pa rin yun. Hindi kasi matanggal sa isip ko na parang pinapersonal na talaga ako ni Doc Carlos eh. Isipin mo, pati ba naman yung request ko kay Nurse Ivan at Karen, hindi niya ako pinagbigyan? Alam mo, sa tingin ko naman hindi ka pinipersonal ni Doc Carlos. Being a medical director, it's a tough job. And siguro, yung hospital, hindi pa rin talaga kailangan na mag-hire ng new nurses. Pero Doc, napapansin ko talaga nagbabago na siya eh. Hindi ko lang masabi sa'yo kasi nasa conference kayo nun, pero ang tagal ko na rin talaga napapansin to. Like, what kind of changes, Doc? Hindi ko alam, parang two-faced siya. Two-faced? Kasi kapag nandiyan si nanay, ang bait-bait niya. Pero pag kami lang, pag wala si nanay, pinapersonal niya ako. You know what? Doc, I'm not here to invalidate your feelings. Doc, just a piece of advice. Kung sa tingin mo na pinapersonal ka ni Dr. Benitez, dapat seryosohin mo pa rin yung trabaho mo. Dapat ipakita mo sa kanya na hindi ka naapektuhan. Kahit na he's purposely being harsh to you. Well, at the end of the day, we're professionals. We're doctors. Baka lang kasi hindi mo matandaan dahil lasing ka. Diba, nasabi mo sa akin na marami na kayong naiinom. Lilith. Oo. Marami akong nainom. Pero hindi ko lasing. Alam ko lahat ng nangyari. Di ba ganun din yung sinabi ni Michael tsaka ni Lindon? Oo. Baka lang kasi... Lilith. Naniniwala ka ba talaga na ako yung gumawa kay RJ nun? Na kaya kong gawin yun? Carlos, nagtatanong lang naman ako. Pero Lynette, parang hindi ka naman naniniwala sa akin eh. Alam mo, hindi pa nga tayo kasal eh. Pero may ganyan duda ka na sa akin. Alam mo, Lynette, kung wala kang tiwala sa akin, mas mabuti pang huwag na natin ituloy ang kasal. Carlos, bakit naman umabot tayo sa ganon? Nagtatanong lang ako. Alam mo, Lynette, wala akong hinangad kundi maging masaya ka. Siguro, mag-decision tayo na huwag na natin ituloy ito. Ayokong pagsisihan mo na pinakasalan mo ako. Carlos, alam kong nasaktan kita. Pero hindi yun ang intensyon ko. Carlos, I'm sorry. Nagtanong lang naman ako. Yun lang yun. I'm sorry. Alam mo, Lynette,
kaya kong tanggapin yung duda ni Annalyn. Pero yung galing sa'yo, parang sakit sa akin. Alam ko, anak mo si Annalyn. She is your blood. Hindi ko kayang makipag-competition sa kanya. Wala akong laban doon. Kaya, para hindi na tayo masaktan ang isa't isa. Lalo na si Annalyn. Itigil na lang natin ito. Carlos, sandaling mag-us... Dr. Benitez. Yan, dito. Bakit ba, Zoe? Ano? Tama ba yung nabalitaan ko? Sinaktan mo daw si Daddy? Zoe, huwag mo akong pisahan. Mainit ang ulo ko. Wala akong pakailan kung mainit ang ulo mo. Sagutin mo yung tanong ko. Sinaktan mo ba yung daddy ko? Hindi. Ano? Okay ka na? Hindi ako naniniwala sa'yo. Stop denying it, Dr. Benitez. Kung ayaw mo maniwala, hindi kita pipilitin. Tsaka bakit ba kinakampihan mo yung RJ na yan? Ha? Anong klaseng tanong yan? Napaka-stupid mo ng question mo. At baka nakakalimutan mo. Si Dr. RJ ang legal father ko. Take note ha, legal father. Nanggaling man ako sa'yo. But you were never a father to me. Hindi mo kailangan ipamukha sa akin yan. Eh, gusto kong ipamukha eh. Baka nakalimutan mo. Between you and Dad, matimbang pa rin sa akin si Daddy. Dahil mas mahal ako ni Daddy. At mas mahal ko siya. Ewan kung bakit. Dahil wala kang kwentang ama. You're unbelievable. I already signed the petition for annulment. Sigurado ka na ba sa desisyon mo, Obeng? Just want to be totally free from Moira. Paanong Apex? Dok, nakita ko kasi si Doc Zoe kanina. Nagtatalo sila ni Doc Carlos, tapos nagulat ako kasi biglang sinampal siya ni Doc Carlos. Bakit niyo naman po sasampalin si Zoe? Ayun na nga yung pinagtataka ko, Doc. Kasi parang ang lalim-lalim ng pinag-uusapan nila. Ano? Hindi na matutuloy ang kasal. Naku naman, Lynette, hindi po pwede yan. Kinakailangan mag-usap kayo ni Carlos. Kasi para sa akin, si Carlos na talaga ang perfect na husband para sa'yo. Hindi ako papayag ng ganyan. Zoe! Zoe! Bakit? Totoo bang sinampal ka ni Doc Carlos? Hindi ka lang pala doktor dito. Marites ka rin. Bakit niya sinampal?